and wise, that understanding what the will of the Lord is. And be not drunk with wine wherein is excess, but be filled with the Spirit. Sabay-sabay. Speaking to yourselves in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord. It's great, Panginoon. Ma'am. Salamat. Conclusion sa aming series, Panginoon. We pray na may po'y matuto, Panginoon. Maintindihan namin. Medyo hindi po direct ang atake ng kaaway with regards to this issue, Panginoon. Ganun din po ang aming atake. We pray na makita namin, Panginoon, ang dapat namin makita. Iwasan itong mga makamundo at ginagaya sa mundong mga music, Panginoon, pati mga churches na to. Ma-realize namin kung paano sila nakakasira, Panginoon, sa community and sa amin din po, Panginoon. So, but isa sa mga phone na kailangan na ipanalo, Panginoon, na battle is yung ganitong bagay, Panginoon, sa music. Maintindihan namin. At least, yung maramihan na umati na dito, Panginoon, na yung start namin sa bagay nito, Lord, ay against kami sa rock and roll and ganun din po sa CCM. But, komplikadong subject, but, sa tulong niyo po, Panginoon, ito yung aming maintindihan, Panginoon. Nare-resolve kami sa tamang position, Panginoon. So, kayo pong malalati, magagabay. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Makapun na po. So, again, ang last na po sana ito, no? Tapusin na natin ito kahit anong mangyari. So, ito po, ang title nito is Making Melody in Your Heart, or pwede natin sabihin CCM Exposed, a study about CCM, contemporary Christian music, na talaga naman inopost natin, especially mga Baptist na conservative na tawag nila. Mga Baptist-Baptist na rin, ha? Tinatanggap na yan. Okay, yung mga churches like yung sa US, yung si... sino ba yan? Paul Chapel? Paul Chapel ba yan? Paul ba? Chapel? Hindi malala yun. Paul Chapel yan. Sikat na sikat yun sa Fundamental Baptist pa. Ayan, salamat. Kuya Jobal. Yan, makakulit yan eh. Yan, takutin mo nga sa laki mo. Yan, sinong mag-anak mo dyan? Oo, oh. Si Jobal. Namiss ka namin, Bud? Namiss kita. Lagi kita tinatanong kay Bud eh. Busy ba? Anong gusto mong paglaki? Anong kukunin mong course? Hindi ko pa alam. Okay. Saan naman ako? Yan. So, importanting topic to. Yung iba kasas hindi na simulan, pero actually yung mga paulit-ulit yung sinasabi ko. Meron lang tayong mga proofs, mga statement dito from mga experts na pinag-aralan, yung rock and roll. Okay, ganun yan eh. So, kaya in the end, sana mapiliin nyo yung tama. Amen? Ang ganda pala ng context ng Ephesians 5, di ba? Bukod sa mag-asawa, babalik doon, ang sinasabi niya pala ay ang tinutukoy niya yung church, di ba? Kanina umaga. Pero pag tinignan mo yung pretext ng ating text, you know, see that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. So, yung mga madaling, mga Kristiyano, tsaka yung mga tunay na Kristiyano din, pero madaling maloko, yun yung mga hindi wise, yung hindi lumalakad, circumspectly, pag sinabi circumspectly, tinitingnan lahat ng angulo na pwedeng umatake yung away. Kaya nga, ito yung topic natin ngayon eh. Minsan, ang hirap nito, sabi ko, ano kaya ang ano nito? Ito yung text nito, nung tinitch ko to sa Mother Church. So, ito, nakita ko itong Ephesians 5. Kaya, okay, doon natapos po tayo doon sa tingnan natin nating presentation. So far, mayroon pa kayong tanong dito para magkaroon din ng idea? Na medyo nakukuha na ba sa palagay nyo? Or, palagay nyo, mali ako dito? Ha? May question ba so far? Sina Geraldine, may question ba so far? Okay. So again, naamin ko, hindi ito madali. So sabi nga sa yung background ko, medyo rock and roll din kami. Yun ang uso, yun ang panahon namin. Pero, nalaman ko rin, nung dati, bago kami, may dati na rin uso, tapos bago nung may dating uso. Pero hindi tayo sa laging uso na nababago, di ba?
yung mga sacred music, isa lang yan at wala nang iba pa. Ngayon, pwede tayong mag-compose yan. Kung marunong kayong mag-compose, simple lang naman ito eh. Pero kailangan panalangin, tsaka especially lyrics ng mga hymns ay maayos dapat. So may mga nadadagdag pa rin naman, I believe. Pero karamihan, actually, hindi. Mga influence talaga kasi yan. Ewan ko lang. Siguro iba na rin kasi panahon natin ngayon. So anyway, so yan. Matapos na tayo dyan. Yung music in itself is a language. So mag-ingat. Yung mga kumakanta ng CCM. Itindihan mo na ba yung CCM, Jubal? Ano yung CCM? Contemporary Christian music. Ito yung mga Hillsong. Ito yung mga kung ano man yan. Sa church daw sila, pero rakrakan sila. At kahit hindi rakrakan, yung iba, ina-adapt. Okay, yung rock and roll, gagawin nilang papabagalin, tapos kakantayin na sa church. Pero mga ganyan, sa amin niya, kinumtanga sa choir eh. So kasi, nag-a-adapt sila, nanluloko nga, ganun nanluloko, di ba? Katulad yan, yung nagbebenta ka ng kahit ano, kunwari, ano binibenta mo? Nagbebenta ka ng bike. Ang ilala tayo minsan ganyan eh. Ano ba kayo? Ah, baptist kayo, sasakyan yan. Ah, ganun ba yan? Ano? Para lang makabenta ba? Kunwari, nagkakaitindihan kayo. So, ganun. Again, kung nagbebenta ka ng bike, wala masama doon. Pero kung dadagdagan mo pa ng ibang bagay para lang makabenta, eh, hindi maganda. No? Ngayon, lalo sa church, magkukunwari ka na Kristiyano ka para lang makuha yung loob ng Kristiyano. Hindi tama. Amen? Ganyan ginagawa sa atin ng mga yan. And then, ano pa yan? Natapos na natin yan. Ang galing yan sa charismatic movement. Alam niyo yung charismatic? Mga Pentecostal. Mga puro kalokohan. Puro patituro nila. Puro joke. Ginagaya lang ng konti yung Kristiyano. Tapos haluan ng kakaiba na. Okay? Ecumenical yan. Ibig sabihin, gusto pagsama-samahin lahat ng churches. Nakikinig yan sa mga heretic, sa mga Catholic, sa mga iba-ibang Bible ang binabasa niyan, at mga libro, maraming bakla dyan. Okay, ano pa? Hindi yan sa libot, hindi yan sa Diyos. Tinignan natin yung mga verses na kailangan sa totoo tayo, kabaliktaran sila niyan. So, pumapasok kayo sa mga Baptist, kailangan ingatan bakit siya na dangerous, kasi nakaka-addict, number one. Okay, nagdo-dominate sa atin. Ano ba? So, again, yung dahilan ng iba, kaya ina-adapt yan. Eh, hindi naman ako, hindi naman kami mag-rock and roll sa church. Pero ina-adapt mo yung rock and roll. So, ano mangyayari nun? Pwede ka bang hindi maapektuhan? Hindi pwede. Mag-aapektuhan ka nun at sa maraming ways or whatever. Sigurado maapektuhan ka nun. Men's, nakinig, especially ikaw. Ang matuto, okay? Mga bagay na may halaga. Okay? Ano pa? Biguro sa it's a bridge. Okay, sabihin mo malayo pa naman 'yan eh, kaso bridge 'yan. Pinagitnaan ka, mas lalapit ka na doon sa mali dahil gumitna ka. Okay? Yung gusto mo sagi sa tama, malayong malayo ka sa libutan. Amen. Ganun dapat. Yung paraan ha, hindi ibig sabihin lalayo tayo ng bahay. Yung tayo sa gubat, alam malayo tayo. Hindi ganun. Pwedeng maging malayo tayo sa sanlibutan kahit nasa katabi na natin nila. Pwede yun. Kasi spiritually pinag-usapan natin. Kahit kunwari, nagtayo ka ng Baptist church sa puro iglesia. Hindi ko rin recommended yun, pero pwede rin. Diba? Okay, and then conclusion natin sa 2 is huwag kang mag-adapt, okay? Doon ka na sa tunay. Bakit ka pa mag-adapt-adapt ng rock and roll? And then, nakita natin last ka isang mga nakaraan, mawawala yung mga standard mo pag nag-compromise ka ng isa, later, go-compromise ka na naman. Tapos yung mga ginagamit nilang technique, puro sanlibutan, yung vocal sliding singing na yan, the technique. Prominenta yan sa mundo. Nagamit ni mga Kerry, karamihan, lahat. Okay, scooping technique, parang
Parang mapapasayaw ka. Huwag kayong sasayaw ha, pag ano, umaawi tayo. Ngayon, yung iba nga, kaya nga napapasayaw. Kasi nga, yung mismong pagkakayari ng kanta, ganun eh. Pinapasayaw ka eh, kaya iwas tayo dyan. Yan, so yung physicality, yung in-emphasize natin niya, gusto yung laman. Dati hindi ko yung maintindihan niya kasi nga, rock and roll ako, tapos pumasok ko ng Baptist. Sinasabi yung mga kapwa ko, kabataan doon, hindi ko maintindihan, sabi, masyadong carnal naman yan. Yung mga terms yun, hindi ko pa alam eh. Kaya wag niyong, ako hindi ko kayo inaasahan na isang, natapos yung series natin, talagang todo na kayo sa ano. Sana ganun. Pero hindi ko ano yun, maintindihan ko, ibig sabihin ko lang, maintindihan ko kayo magkakaroon ng struggle. Amen? Pero mas maganda, lalo pag choir kayo, makita niyo yung pagkakaibayan, mahalin niyo yung ano. So yan, makamundo, makalaman, tapos it draws attention. So nagpapabida yung mga songer, mga singer. Kaya ang suot din yan, kung ano yung uso, makikiuso yan. Okay, itong suot ko ngayon, nandito uso na sanlibutan ha. Inaalis na nga ito, masyadong formal ito eh, di ba? Bago, sale lang po ito, sale. Ang hirap kasi sa Lazada, hindi mo masukat eh. So pag nagpapakitang ano yan, gusto, tingnan nyo ako, magaling ako. Sila, bida sila doon, okay sa kanila, sa atin hindi. Okay, sino dapat yung may taas lang? Yung minsan, yung mga kapatid din ang karapat dapat, pero hindi lagi yun. Minsan-minsan lang pag talagang exemptional si kapatid, di ba? Pero si ang Panginoon lagi ang itataas natin, okay? Sa kanila, hindi, rakraka na sila. Magpe-preach yun ng 20 minutes, minsan 10 minutes, 15 minutes lang. Hindi pa preaching yun. Mga, alam mo na, love all, love everybody, ganun-ganun lang yun, preaching nila. Tapos magra-rockin doon na sila. So, ano mangyayari sa iyo doon? Kahit sa palagay mo Kristiyano ka, baka hindi. Ano to lang? May kilala kami eh. 5 years na umatin sa CCF. Ligtas ka ba? Ganyan siya eh. Alam, hindi alam. Ligtas, hindi. Hindi nila alam yun. Amen? Kaya salamat. Magpasalamat kayo sa Panginoon. Kung sigurado kayo sa langit. So yan, ano pa? Ayun yung mga ano lang yan. Flipping, mga technical terms sa kanilang mga style. Improvisation, ganun din. So yan, paliwanag natin ito last time. Hindi, kaya gumagamit pa rin tayo ng Protestant singing as hymns kasi wala naman tayong nakitang mali doon sa kanilang awit at least. Okay? Pero actually, pwede nang iwasan yan eh. Pero hindi tayo ganun ka-dogmatic. Diyan, okay? Then, end times apostasy. Natapos mo tayo din, di ba, no? Tama to. 2 Timothy 4. E, basa nyo. Diyan na mismo. Sabi dyan. Ready, go. Sakto, no? So, ano nyo, naiintindihan nyo ba yan, no? Pag alam mo na yung verse, sabi dyan, darating daw yung panahon na yung mga tao at even yung ibang Kristiyano, no? Yung mahihinang Kristiyano, mga karnal, ang sabi dyan, hindi na nila, kung sinabi in June, hindi na nila matatagalan. Yung iba, minsan napeteke pa nila, yung Kristiyano din ako. Madang uli, talagang hindi naman Kristiyano, hindi na nila may tanggi na, actually, ayoko nyan eh. Alam ko, tama yan, sabi ng Bible, pero hindi ko na matagalan. Kaya sabi dito, but after their own lust, ano yung lust? Pagnanasa, okay? Hindi yan positive, ha? So, meron tayong pagnanasa, gumawa ng mabuti, pero meron sa masama, saka makalaman. So, sabi nila, mga ano rin to, mga professing Christian din to. Kaya sabi nila, they shall heap themselves teachers. Pag sinabing heap, alam nyo yung heap? Hindi ginagamit yan dito. Pag sinabing heap, parang kumpol. Yan, yun na tayo eh, di ba? O tambak. So, hindi lang sila, ngayon, maraming pastor-pastor, pastor-pastora. Dami ng teacher ngayon, di pa rin.
So yung ikukumpol daw nila dito, ang sabi diyan, meron daw nangangating tenga. Anong sabihin nun? Actually, sila yung nangangating tenga nila. Okay, kaya susuportahan nila yung mga teacher na yan, mga preacher na yan, na ang gusto nilang makinig, yun ang pinipush nung pastora na yan. Sino man teacher, false teacher yan. Intindihan nyo ba yun? Yung mga bata, di pa naintindihan yan. Pero yung mga ito, bakit sa palagay nyo nagkakaroon ng church, may sumusuporta dyan. Okay? Kaya nga tayo, kakaiba tayo kasi independent tayo. Nung nagsimula tayo dito, walang pangako si pastor na, oh, pastor, eh, sige, mag-mission ka San Mateo. Meron kang at least 10,000 naman na support. Walang ganun. Sila, bago umalis yun, may pupuntahan na, may building na, mambobola na lang sila ng tao. Ganun ginagawa ng mga yun. So, sinusuportahan na, kaya dumadami yan. Kanina, kausap ko, kanina si Kuya Ian. Ang dami na nga po eh. Buti nga nakinig. Kasi asawa daw niya, iglesia siya, umatid ng kung anong church. So, nakakalito yan, di ba? Sino nalilito na dito sa daming church? Pray ka sa Diyos, tapos bigyan mo ako ng chance. Okay? Paliwanag ko sa iyo yan. Pero, agad sa lahat, bigyan mo ng Holy Spirit, yun ang bigyan mo ng parang. Yung pwede, kailangan mo nang maligtas, tapos magtanong ka sa, ano, magsaliksik ka, magbasa ka ng Bible, magbasa ka rin ng ibang literature, gusto mo, kaya mo. Mahasaksiyan mo yan. Anyway, sasabi dito, ano daw gagawin nila? Pag marami na yung mga teacher nila na gusto nilang marinig, yung tinuturo ng teacher, kaya gusto nilang marinig, and they shall turn away their ears from the truth. Nakita niyo yun? Hindi, noong una, alam din nila yung totoo, kaso nangangati nga yung tenga nila, gusto nilang marinig, yung gusto nilang marinig. Ano yung gusto marinig ng tao? Puro blessing. Maganda naman yung blessing. Nasa Bible yung kaso puro ganun. Pwede ba yun? Sa Bible, puro lahat. Madalas, pinapagalitan tayo sa ating mga kasalanan tsaka kalokohan. Amen? Makinig. Ako, inatok na rin ako eh. Kaso wala akong mag-preach eh. Ha? Labanan nyo yan. Ha? Ayan, nagsisimula ng battle nyo. Nabaptize na kayo eh. Ganun yan. Diba? Nasa Laika? Wala. Okay. So ngayon, pag ikaw yung gusto mo laging mapakinggan at napakinggan mo yung gusto mo pakinggan, kasi nga yun ang hinahanap mo eh. Ang kasunod niyan, since it shall turn away the east from the truth, ayaw mo na yung totoo. Kasi sanay ka na sa mga pambubole. Diba? Ganun na ganun yung mga yan. Pag nakakinig niya katulad na preaching ng ganito, medyo sumisigaw lang ng konti, eh, nagpipintig na yung ano niyan. Ayaw niya nun. Nilala kayo, di ba? Nilala si May. Marami kasi yung ilalang ganun eh. Buti iba, nagiging honest sa amin yung iba. Sabi, eh sinabi ko totoo eh. Hindi, yung dating mo kasi ba, ganyan. Anong dating? Anong ayaw mo sa dating ng totoo? Ano gusto mo? Yung pwede ko sabihin ng isang minuto, gusto mo, i-deliver ko ng isang taon para lang sabihin mong naghinay-hinay ako? Pwede ba yun? Anong pakinabang natin doon? Pare-pareho tayo magiging ano nun? Slow. Diba? E kung pwede mong warningan siya ngayon, at least narinig niya, hindi niya nagustuhan, pero bandang huli, kung ligtas siya, ako sabi siya ng Diyos, eh, tama pala yun. Bakit ba ako alis doon? Diba? Ito yung sinasabi dito, ito yung warning dito. Kaya nga, ang dami na rin baptist na ganyan, na in-adopt yung mga CCM na yan, bandang huli nung pinipis na sa kanila, yung kung anong pinipis ng baptist na matagal na, eh baptist din daw sila, nung pinis sa kanila, hindi nila alam. Hindi nila ma-recognize na ganun ang baptist, matagal na. Hard preaching ngayon, ayaw na nila. Eh, saan ba kayo galing? Baptist kami. Alam nyo saan ang galing baptist? Alam nyo ang klase ng preaching nila? Anong klase ng preaching sa Bible? Alam mo ba? Eh, ba't ayaw mo? Kasi matagal na silang, nasanay na silang, kinikiliti-kiliti yung tenga. God loves you. Blessing. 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 Parang ano yan? Sino yan? Joel Austin. Yan. Ang galing magsalita nun. Hindi ka magagalit sa kanya. Magagalit ka sa kanya pag nalaman yung totoo. Yun. Pero sa kanya, hindi ka magagalit kasi ang galing mang ano eh, mangiliti eh.
So pag umalis na or pag sinabi turn away, inayawan mo na yung gusto mo. Anong gugustuhin mo ngayon? Kailangan may palit ka dun eh. You will, sabi dyan, shall be turned unto fables. Ano yung fable? Marvel, DC. Mas gusto mo na ngayon yung kasi hindi ka ma-offend doon kasi alam mo naman, di totoo eh. Diba? O, pero may mga heroes din doon. Ako si Tony Stark, ako ang hero of the world. Namatay, nagsakripisyo isang bilyonaryo na playboy na mayabang. Ganun pala yun ang gagayahin ko si Tony Stark, di ba? Totoo ba yun? Joke yun, di ba? Pero darating daw yung panahon, puro ganun na. Marami na magiging ganun. Amen? So, nagumpisa yan sa anong kinalaman ng CCM dyan? Ganun yun. Ang ginagawa ng CCM, kung ano yung gusto mo lang, mag-rock and roll ka. Gusto mo rock and roll? Sige, mag-rock and roll ka. Pero kunwari, Kristiyano ka. Unlike sa atin na talagang puro holy. Diba? Tingnan niyo yung mga title pa lang nung ano natin. Wala at the cross. Boring sa kanila yan. A new name in glory, kaligtasan yun. Yung iba, hindi na pag-asapan yung Kristiyano, yung kaligtasan. Kristiyano ka ba? Mahal ka ng Diyos. Lahat kayo, anak ng Diyos. Mali. Ano pa? Christ the Eternet! Excited ba yung mga yan na dumating ang Diyos? O gusto nyo lang mag-rock and roll na lang? Payo ikaw, especially pag na-persecute ka, lingkod ka talaga ng Diyos. Gusto mo, dumating ng Panginoon eh. Kasi mas maganda na doon. Mas maganda sa langit, mas maganda sa millennium. Mas gusto mo yan sila. Eh, boring. Ano ba? He abides. Great is thy faith. Ayun ang mga gusto nila, no? So again, meron din naman tayo mga positive eh, di ba? Amazing grace. Gusto din nila yan. Gusto din natin yan. Pero hindi tayo puro ganun, di ba? Actually, kulang din tayo. Maganda yung iba kung kinakanta yung alam yung Psalms 39. 139. Yan, kompleto talaga yun eh. Ayan, so ini-ignore nila yan. Okay? Ini-ignore nila yan na ayaw nila nung kinikiliti. Hindi, gusto nila yun na kinikiliti yung tenga nila. Kung anong gusto mong marinig, yun lang. Papakinggan mo. Ganyan yung mga magpinag-aralam yung mga churches na yan tsaka yung mga rock and roll, ano. So, oh, second to the last. Number 6 na tayo. So, bakit tayo oppose? Doon kanina ko pa sinasabi, isa-summarize na lang natin. Okay? Bakit tayo ayaw natin ng rock and roll music? Kasi CCM is built on a lie that music is neutral. Lalo na yung unang-unang linggo pa. Kasi doon kalingin, sasabihin nila, eh, neutral naman yung music. Pwede mong lagyan niya ng rock and roll, pero Kristiyano pa rin. Mali yun. Entindihan niyo na ba? Kasi yung rock and roll music pa lang, masama na, makalaman na. So kahit lagyan mo ng Christian lyrics yan, nakadamage pa rin yan. Amen? So mali yun, kasi nungalingan yun. So kaya upos tayo doon, doon sila nang galing eh. Doon sila ginawa sa kasinungalingan na yun. So number 2, worldly, makamundo, mas kasundo sila ng mundo, mukha silang sanlibutan. Diba? Yung forma nila, yung anong forma ng sanlibutan, ganun din sila. Naintindihan nyo ba siya sabi ko? Tingnan nyo lang yung mga forma nila eh. Ayoko nang pakita dito. Uhulaan mo. Christian or non-Christian? Naku, hindi mo masasabing ano, Christiano hindi. Kasi parehong-pareho eh. Sagupit, pareho. Okay? Yung mga tunay na Christiano, yun, hindi mo pagkakamalan yun. Amen? Nakamaayos yun. CCM is ecumenical. Gusto nila lahat makikinig sa kanila. Tayo, pag ayaw sa atin, diwag. Ayaw mo kong pakinggan. May dahilan yun. At hindi kami mali doon. Sumusunod lang ka sa Bible. Tapos inaayawan nyo kami. Again, di lahat ng tao umaayaw. Iba, gustong-gusto nga yung music natin din. Pero pag umayaw ka, diwag. Okay. Ecumenical, lahat gusto. Kasama, charismatic. Ganun din yun. Sila yung parang batang binobola. Okay? Itong mga bata natin dito, bata pa sila, nasari na sila sa him. Hindi yung magra-rockin mo, paglaki niya, sana. Mababahuan niya. Ganun, si Mrs. Ganun yun eh. Ako, na-appreciate ko yun kasi na-experience ko yun eh. Ang ganda naman yun, magawa sabihin. Eh, yung mga nasari na sa sacred music, pag nakarinig ng pangit naman yan.
So charismatic, CCMX experience oriented. Parang din natin ano yun, no? Ibig sabihin yan, ano bang may experience ko sa church na yan? Actually, pwede rin ganun tayo eh. Kaso, hindi makalaman. Ang may experience mo dito, natuto ka, tinablan ka, naintindihan mo yung kalooban ng Diyos. Sana yun ang na-experience yun dito. Amen? Kahit minsan masakit. Napagalitan ako doon, pero nalaman ko yung totoo. Babalik ulit ako. Amen? Inigo, di ba? Kaya balik ng balik yan eh. Di ba? Pag ginaya ka sa iglesia, okay ka ba doon? CCM, sa mga Pentecostal, masaya doon. Bubula-bulahin ka doon. Oh, masaya tayo, ha? Ganun yung mga ano doon eh. Kahit konting ano, hindi ko gusto. Kaya naalala ko, nung bata pa ako, hindi ko na gusto sa ganun eh. Nung bata ako, gusto ko. Pero nung medyo lumalaki ako, parang may something mali dito. Parang lagi tayo binobola, di ba? Ngayon, patanda na natin, pamabola pa ba tayo? So, ang experience na dapat meron tayo, hinahanap natin, pag natuto tayo, nalaman natin yung kalooban ng Diyos. Sa pumunta tayo sa church, tapos nadagdagan tayo spiritually, yun ang dapat hinahanap nyo, amen? Hindi yung, ang saya ko doon kasi may kumanta doon, parang si Michael Jackson or something. Kaya babalik ako. Oh, ganun yung iba, di ba? Si Gary V, oh, di ba? CCM is permeated with false Christ. Ano bang si Jesus? Ano ba si Jesus? Sa Diyos, atak ng Diyos. Siyempre, katotohanan ang sinabi niya. Kaya nga siya pinatay. Ang katotohanan, minsan, masakit. Lalo pag diretso sa'yo. Salamat nga itong mga ito. Sige, ano, nagpasalamat pa kanina. Binati pa ako ni Laika. Buti naman, nasanay na siya, di ba? Alam niya, hindi ako galit sa kanya, di ba? Eh, pag pinagalitan ko, makulit talaga eh. Di ba? Babalik yun kung yung experience na gusto niya ay experience niya, natuto siya. Diba? Ganun din kayo. Pero yung false Christ itong mga CCM, mga CCF, hindi totoong Kristo yun. Yung totoong Kristo talaga masasaktan nga. Pero mag-iisip ka, tapos magpapasalamat ka, Lord, salamat po. At sinabi mo yung mali ko ngayon, hindi ko na ulitin. Eto, nagtuloy-tuloy pala ako dyan, di paano na ako. Diba? And then, sorry. CCM is infiltrated with homosexuality. Actually, gusto kong emphasize yan eh. Kung matino ka pang tao, normal ka pang tao, kanina sinasabi ko sa soul winning, di ba? Naalala mo yun. Siguro, kanina sinabi ko din kay Kuya Ian. Lagi yun, pag nadadaan ako, pag naramdaman ko, kailangan niya marinig to, yung Revelation 21:8. Sino yung kasuklam-suklam dyan? Siguro yung mga masama, pero nakasuklam-suklam, nasusuka ka ba doon? Nagagalit ka doon, iba'y nakakasuka. Iba'y nagagalit ka, di ba? Yung nasusuka ka, sinong tao nakakasuka? Ako naaalala ko lang, yung mga bakla, di ba? Ngayon, magpa-pride month na naman sila ngayon. Kaya yung mga, mga friend ko sa Facebook, naghahanda na ng mga ano eh. Ako, copy-paste lang naman ako, hindi ako masyadong ganun ka-creative. So, anong gagawin nyo? Samahan nyo kami, amen! Sino gusto ng bakla dito? Lumayas na kayo dito. Sino dito may kaibigan bakla at gusto nyo silang kaibigan? Sige nga. Para mapalis ko na. Ha? So, anong gagawin natin? Para hindi sila dumami, at least. Matakot sila, at least. Na tayo mga normal pang tao, ayaw natin yung pagbumukha nila. Amen? Ang sama naman, oh. Hindi ko sinasabi sa lahat ng tao. Napansin nyo ba? Sinabihan ko ba yun yung may itsurang tabingo yung ilong? Sinabihan ko niyan. Hindi ako nalalait lang. Amen? Special yan sa kanila kasi binaboy na rin yung ginawa ng Diyos. So, anong gagawin ko? Para ma-appreciate natin yung normal, lalaki, babae, yan ang magandang, di ba? Samahan. Para kayo, hindi rin kayo yung mga lalaki, di ba? Bakla-bakla yung mga babae, hindi tomboy, kadiri yan. So, kahit ito na lang alalahanin nyo, actually. Sino nag-agree sa akin? Nakakadiri yung bakla. Sige nga. Ay, salamat po. Actually, kahit na gusto all-winning kami, ganun eh. Pag naramdaman ko na, sila din, natatawa rin sila. Ito nga ito, si tatay dito. Hindi ko pa binobrought up yung subject. Siya na nagsabi. Asal daw siya sa mga Amerikano kasi ang dami daw bakla doon. Hindi pa Kristiyano yun, ha? Nagpapakasal daw. So, siguro, nababalitaan niya lang. Ganun ang mga normal na tao.
Nandidiri tayo ngayon. So ngayon, papakinggan mo ba yung music na gusto nila? Hindi na lang kahit take out nyo dito. Kaya ayoko na CCM kasi maraming bakla dyan. Tanggap nila yung bakla. Ayoko na dyan. Amen? CCM weakens the biblicist. Pag sinabing biblicist, yun talagang puro Bible, puro Bible. Napansin nyo kanina, meron tayong mga pahayag, tinatapatan lang natin ng Bible. Kasi para, kasi sa preaching, wala namang ibang magtutulak sa agenda mo, kundi yung Bible dapat, di ba? So kaya, kunwari, nakikinig kayo ngayon, si Pastor, wala namang Bible verse eh. Hindi kayo makikinig, di ba? Or at least, hindi kayo ganong ma-convince. So kaya napansin nyo, binabaka pa natin ng Bible. So, pag puro love, love, love ka lang, hihina yung pag-ibig mo sa Bible. Kasi ang Bible, talagang titirain yung mga kamunduan na yan. Amen? Amen. So, pag tinanggap mo yung CCM, pinapahina mo yung stance natin sa Bible. Okay, tapusin na lang natin to. Another mga reason lang to para maintindihan natin, eh bakit nga ba sila dumadami? Okay? Number one, CCM is sweeping because it is pervasive. Pag sinabing pervasive, talagang gano'n siya, nangihimasok siya. Naalala ko yan, nung bagong Cristiano pala, tinatanong mo, bakit kayo rock and roll, bakit sila ganyan? Hindi. Wala naman sila ibang sasabihin galing sa Bible, sabihin nila, kasi ito yung masaya, di ba? Yung masaya, magpupuri tayo sa Diyos. Ibig sabihin, pumapasok sila sa ganung paraan, hindi sa dahil sa sinabi ng Diyos, pero kundi, nangihimasok sila, yun ang alam kong pervasive eh. And then, yung music, enjoyable, of course. Actually, hanggang ngayon, meron pa rin mga new types of music na na-invento, alam nyo ba yun? Nung panahon namin, ang uso nun, alternative. Yun lang yun, parang, woo, may bagong music, eh dito na tayo lahat. Eh, pare-pareho lang din naman yan. Pwede mo i-categorize yan dito sa worldly music. Nagkaroon ng techno. May mga ganun eh. Ngayon, may mga andam. Ha? Reggae. Reggae. Ha? Diba? Reggae. Ang bading ba yun? Deh. Pang mga ano yun, yung mga rap-rap. Mga nag-drugs. Nag-drugs. Yung mga nag-ano na, ano? Hippie-hippie. So, yan. Okay, hindi ko na elaborate yun. Basta na-enjoy sila kasi bago. Mga bata, ganun, di ba? Basta bago. Okay, di ba? Pero habang tumatanda ka, naiintindihan mo na hindi pala lahat ng bago, okay? So ngayon, yung mga bagay na ikaka-involvean mo, hindi basta bago. Tinitingnan mo kung kapakipakinabang. So, ano pa? It is easy way to draw a crowd. Lalo mga bata, ay, magrarak-rakan tayo doon. Tara, punta tayo. Eh, pag dito, di ba, ang hirap mag-invite ng ano dito, di ba? Anong mga gawin nyo doon? Mag-aaral kayo ng Bible. Yung iba matutuwa, pero yung hindi yung katulad ng ginagawa nila. Pag sinabi nila, pag nag-invite yan, di yan po pogi ng mga ano. Pogi din naman kami, pero sila talagang trendy, di ba? Trendy sila eh. Ni-invite kami doon nung ano. Kasama yan. Multitude yan, umasama. Dahil magrarak-rakan sila. Alam namin, nakita namin yan. So, sinasabi lang natin dito, kaya nilang gawin yun kasi yun ang paraan nila medyo makamundo nga. At syempre, agree sa kanila yung mundo. So, wag tayong magtaka, wag tayong ma-discourage. That's how it works, okay? CCM is entering homes and churches through the children's music. Yan ang ayoko, na hindi ko sinundan. Kaya nga, ginawa natin dito, iba, di ba? Sa ibang Baptist churches, ginagawa nila yan. Sa congregation nila, hymnal sila, pero ihiwala yung mga bata, papatuturo mga music doon. Mga bata. Ang binobola. Nasanay na sila ng ganon. Pag nakarinig sila ng seryosong music, eh, ayoko niyan. Hindi exciting. Inong problem. Kaya tayo dito, wala tayong children's department. Wala. Lahat sama-sama ang church. Amen? Amen. Ang hirap nga lang, pero kaya yan. Amen? At least maaga magmamature yung mga bata, di ba? So, yan. Hindi natin gusto yung children's music na yan. CCM is entering the churches to specials and background tapes. Ano sabihin nun? Hymnal tayo dito. Oh, special number. Si Brother DM. Unari lang. So, maganda yung ating ano, hymnal. Pero pag nag-solo, ano ba maganda i-solo? Siyempre, yung mga makamundo. Diba? Ngayon ang maganda i-solo eh. Ang hirap naman i-solo nito.
Pero pwede rin actually. Pero hindi ganun ka-impressive, di ba? Mas may impress pa sila sa'yo pag pang solo talaga yung ano. So, saan ka kukuha ngayon? Hindi sa Baptist, hindi sa ano, kukuha ka sa CCM. At pag narinig yun ng ibang ganda, ano kinanta ni Kuya, ano kinanta ni Ate, may Google nga yan. Boom! O, paparinig. Ay, ganda na, yun ang bago kong favorite. Tapos, ang dami na may favorite, no? Si Pastor, wala na magawa. Favorite nila dyan, sige. Tantay natin sa choir. Yun, yun nagkakaproblema, ano. So, background team, yun mo, ano, mayroon tayo presentation dito, gagamitan ng iba. So, mag-iingat kayo doon. Yun lang sinasabi dito. Yan na, yung mga Southern Gospel. Actually, marami yan. Yung mga madalas na, ano, last na to. Last stretch na. Ba't mas mahaba itong... Okay, so paano ngayon natin mapipigilan yan? Kasi dyan na yan eh. Sabi mo, naka-addict pastor. Papasukin na natin, hindi. Paano natin, anong gagawin natin? So, number one, maintaining spiritual standards for music in the church begin with the pastor. So, kaya nga ako nagsasabi sa inyo, pag nagpasok kayo ng music dito, pastor, pwede ba mag-solo? Sige, anong makantahin mo? Tatanungin kita. Sinong kumanta niyan? Dapat yung pastor ang mauna doon. Okay, pag hindi mo maintain yan, masyado ka ng busy, magbilang ng pera, ang tanong ka sa choir director. Ay, pa direkto. Sige, kaysa naman walang music. O, sige, kanta tayo. Isa lang naman yan. Nagdalawa, nagtatlo. Pumasok na yung CCM. Number two, pastors must educate the people about spiritual music and warn them of the danger of music. Yung ginawa natin ngayon. Amen? Niwarning ako na kayo. Bahala na kayo dyan. Kung makikinig pa kayo sa bahay nyo. So, pastor, mag-ihim naman ako dito sa church eh. Pero sa bahay ko ngayon, lalo ng technology ngayon, nung panahon namin, tape, cassette. Ang hirap nung mag-share. Ginaganon pa yun. Oh. Nung medyo binata, nung natabaho na ako, may MP3 player na. Eh ngayon, ano na? Spotify na. Grabing ganda pala nun. Hindi ako bumibili nun kasi puro ka ano yun eh. Ibig sabihin, ma-organize mo. Siya na yung magsasuggest. Parang YouTube din. Tapos ka dyan. The music personnel, kung sakaling malaki na yung church natin, music director yan, dapat yan, turuan ng gusto. Okay? Pag hindi na turuan yan, papasok at papasok yan. Okay? Pag, may stand din siya, ano bang stand, pwede ba to? Si pastor, sabi niya, hindi ganyan, pero ako okay lang sa, pwede ba yun? Kunwari, si Nadine yung choir director. Directress, kunwari lang. Tapos kay pastor ayaw niya yan, pero sina din, okay lang sa akin yan. Ano kasabihin ng mga under sa'yo, di ba? Pwede pala tayo mamili. Naku, hindi pwede yun. Kaya nga, pinupukpuk natin dito eh. Mali yan, hindi tama yan, addictive yan, hindi yung papasok dito. Carnal yan. Ara, talaga malinaw na hindi papasok dapat. Second to the last. Hindi. Diba? Anyway, high standards must be maintained for the workers. Ganun din yun. So, dapat hindi nakikinig yung mga sa atin ng ano, ng mga worldly music. Okay? So, minsan, nakakapakinig ka dyan eh. Katulad din sa YouTube. Diba? Educational, ano, history, for example, document. Tapos may ganyang tugtog. Kaya hindi maiwasan eh. Pero kaya nga dapat, aralin natin. Hanggang dun lang yun. At hindi na, hindi tayo lalalim dun. So, be careful. And then, the youth group must be led spiritually. Wala nga tayong youth group eh. Pero, magkakaroon tayo niyan, isipin ko pa kung malaki na tayo. Pero, kung sakali magkakaroon tayo ng special youth group, na puro youth lang, hindi tayo magkakaroon ng... Alam, ayoko nun eh. Ayoko yung pabayaan sa sarili nyo. Amen? Naboboring ba kayo sa amin? Sana hindi. Okay. Kung naboboring kami sa inyo, maboboring din kayo sa amin. Pero hindi ako naboboring sa inyo, hindi ako naboboring sa matanda, sa bata. Sama-sama tayo, men. Kamusta tayo? May question ba? Question? Tumatayo ka na. Okay, actually time na rin. Okay, so... Choir, okay? Let's pray. Tingnan niyo yung choir, ha? Mamaya, yan ang magandang music.
Let's pray. Panginoon, maraming salamat. Natapos namin ang aming series about CCM. We pray na please yung material nito, Lord, ay salamat po, Lord, sa kay David Cloud, Panginoon. Nagtsaga po, Lord, siya dito. Inaral niya rin. Kinumpile ang mga trabaho na rin ang marami ng Baptist preacher. We pray na ipako na namin to, Lord, na at least yung mga andito, Panginoon, at pag may mga bago kaming member, bago kaming dadalo dito, alam namin, Panginoon, stand namin dito malinaw, convince kami na ito yung something na iiwasan namin for the hanggat kaya namin, Panginoon, duration ng aming buhay, papasa rin namin sa ibang ganitong stand. So we pray na kayo po'y pala sa bautisa. At makita namin ang ganda ng inyong music, Panginoon, na simple lang, hindi kami nagpapakitang gilas. Kayo ang tinataas sa aming musika, Panginoon. So we pray na kayo po'y magigas sa bautis. Salamat po, Lord, sa blessing in Jesus.